Apat naman po na wanted persons ang naaresto sa San Carlos City o ng San Carlos City Police Station sa pagkakahiwalay po na operasyon sa Barangay Bogalyon, Posada, San Carlos City, Pangasinan noong Hulyo 1. Ayon sa pulisya, isinagawa ang pag-aresto sa bisa na magkakaiwalay na bench warrant at warrant of arrest kaugnay ng mga kasong simple disobedience, concubinage, slight physical injuries at cyber libel. Unang naaresto ang isang 60 years old na lalaki dahil sa kasong simpleng disobedience sa bisa ng bench warrant at arrest warrant naman nirekomendang piyansang 3,000 pesos. Sunod na dinakip naman ang 43 anyos na construction worker na may kinaharap na kasong concubinage sa ilalim ng Article 334 ng Revised Penal Code na may nirekomendang piyansang 24,000 pesos. Arestado rin ang isang 49 anyos na magsasaka dahil sa kasong slight physical injuries sa bisa ng warrant of arrest na may piyansang 3,000 pesos. Kasalukuyang nasa kustodiya na ng San Carlos City Police Station ng apat na akusado para sa kawalang dokumentasyon at disposisyon bago iharap sa kinaukulang hukuman. IFM News. IFM News. IFM News.